Mapagpalang hapon, mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang ika-33 linggo sa karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, para sa pasasalamat ng nina Tony at Josie Guevara, Familia Bacchiano, Carmencita Flores, Zardas at Luz Medina, para sa kaarawan nina Teodora Suwing, Ronald Nicdao, para sa espesyal na kahilingan nina Christian Joshua Angeles, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, Daryl Francis Sanchez, Familia nina Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Jonel Pamintuan, Juliet and Edward Masirag, Susan Bernardo and family, Julie Ann Guevara, Estabilio Laxina family, Alvin Jose Pangilinan, Mary Manette Pineda, Michelle Cruz, Elaine Rose Espiritu, Joed Dimitriu at Karen Joy de Jesus, Familia Nina, Lenin at Evelyn Malang, Marie Cris Paldeng Sabado, Rina Yazon, Janet and MC Robert Bernardo, Romy and Rowena Bernardo, Rica D., Ralph Benjamin Basilio, Mario Manaliling, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nilo Odan, Annalyn Ocampo, Gloria Arevalo, Fred Caballa, Celia San Luis, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Familia nina Joey at Lorena Galang, Marilyn Mangalus, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Ellen Nogoy Ingel, Richard Caballa, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Elvira Cabanayan, Abelardo, at Rene Brenda Santos, Lolita Simon Espiritu, Rosemary Malang, Josefina Masbang, Dan Mariano, Fortunato, Ryan David, Manuel Cerezo, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo'y nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal na kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran, sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasiyahan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Kawikaan. Mahirap makakita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. Lubos ang tiwala ng kanyang asawa at saganang pakinabang ang makakamit niya. Pinaglilingkuran niya ang kanyang asawa habang sila'y nabubuhay. Pawang kabutihan ang ginagawa at di kasamaan. Wala siyang tigil sa paggawa, hindi na halos nagpapahinga, humahabi ng kanyang lino at saka ng lana. Siya'y gumagawa ng mga sinulid at humahabi ng sariling damit. Matulungin siya sa mahirap at sa nangangailangan ay bukas ang palad. Magdaraya ang pang-akit at kumukupas ang ganda, ngunit ang babaeng may takot sa Panginoon ay pupurihin ng balana. Ibunton sa kanya ang lahat ng parangal, karapat-dapat siya sa papuri ng bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mabunga, bagong tanim na olibo sa may dulang ang anak niya. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyong ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad sa pagdating ng magnanakaw. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makaiiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng pagdaramdam ng babaeng manganganak. Ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na yaon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat
ay kabilang sa panig ng kaliwanagan, sa panig ng araw, hindi sa panig ng kadiliman o ng gabi. Kaya nga, kailangang tayo'y manatiling gising, laging handa, at malinaw ang isip, di tulad ng iba. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos, tayo po'y magsitayo para sa mabuting balita. Tayo pong lahat, sa poon ay manatili, siya'y sa atin lalagi, mamungang maluwalhati. Sumainyong Panginoon, At sumayo rin, pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito, ang paghahari ng Diyos ay may tutulad dito. May isang taong maglalakbay, kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salapi ang bawat isa ayon sa kanya-kanyang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 piso. Ang isa naman ay 2,000 piso at ang isa pa'y 1,000 piso. Pagkatapos siya'y umalis, humayo agad ang tumanggap ng 5,000 piso at ipinangalakal yon. At nagtubo siya ng 5,000 piso. Gayun din naman ang tumanggap ng 2,000 piso ay nagtubo ng 2,000 piso. Ngunit ang tumanggap ng 1,000 piso ay umukay sa lupa at itinago ang salaping ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga aliping iyon at pinapagsulit sila. Lumapit ang tumanggap ng 5,000 piso, wika niya, Panginoon, heto po ang 5,000 piso na bigay ninyo sa akin. Heto pa po ang 5,000 pisong tinubo ko. Sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, mamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. Lumapit ang tumanggap ng 2,000 piso at ang sabi, Panginoon, heto po ang ibinigay ninyong 2,000 piso. Heto naman po ang 2,000 pisong tinubo ko. Sinabi ng kanyang Panginoon, magaling, tapat at mabuting alipin. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. At lumapit naman ang tumanggap ng 1,000 piso. Alam ko pong kayo'y mahigpit, anya. Gumagapas kayo nang hindi ninyo tinamnan at nag-aani sa hindi nyo hinasikan. Natakot po ako, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salapi. Heto na po ang 1,000 piso ninyo. Masama at tamad na alipin. Tugon ng kanyang Panginoon. Alam mo palang gumagapas ako sa hindi ko tinamnan at nag-aani sa hindi ko hinasikan. Bakit hindi mo iyan inilagak sa bangko? Di sana'y may nakuha akong tubo ngayon. Kunin ninyo sa kanya ang 1,000 piso at ibigay sa may 10,000 piso sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana. Ngunit ang wala
kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang aliping walang kabuluhan. Dooy tatangis siya at magangalit ang kanyang mga ngipin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. May balak ka bang gawin ngayon? Kung may balak ka mang gawin ngayon, huwag mo nang itutuloy para gagawin mo pa rin bukas. Ang sabi po ng nakakatawang kasabihan na nabasa ko, kung may balak ka o may plano kang gagawin ngayon, huwag mo na itong ituloy para may gagawin ka pa bukas. Napansin ninyo? Para sa akin, ito po ay moto ng mga taong tamad. Ito ay moto ng mga taong tamad. Kung may balak kang gawin ngayon, huwag mo nang ituloy para bukas, gagawin mo pa rin yon. Marahil ito po ay sumasalamin sa atin din, ang ganyang panugali din. Hindi po ba? Ganyan tayo eh. Kung minsan nga naman mahilig tayong ipagpabukas natin yung bagay na pwede naman nating tapusin ngayon. Kung minsan ipinagpapaliban natin yung mga bagay na pwede namang pagtrabahuhin ngayon, gawin ngayon, tapusin ngayon. Wala akong gana. O kaya naman tamad ka. Kaya ang iniisip mo o kaya ang sinasabi mo ay, mamaya na lang, puta na mo, later na lang, o kaya naman, bukas na lang, makakapaghintay naman yan. Lengguwahe po ng mga kabataan ngayon, chill-chill muna. Easy-easy muna, chillax muna, sabi nila. Tanong ko lang sa ebanghelyong ipinahayag natin ngayong linggong ito. Sa binasang ebanghelyo, tanong ko lang, ano ba ang kasalanang nagawa nung ikatlong alipin na pinagkatiwalaan ng pinakamaliit na halaga? May kasalanan ba siya? Itong huling alipin na pinagkatiwalaan ng napakaliit na halaga, 1,000 piso. Ano bang kasalanan niya? May mali ba siyang nagawa? Kasi kung titingnan po natin, hindi naman niya ginamit sa masama yung perang ipinagkatiwala sa kanya ng amo niya. Okay? Hindi niya nilustay ito sa sugalo sa bisyo. Ngayon ang tanong, anong pagkakamaling ginawa niya? O anong pagkakamaling nagawa niya? Wala. Yun ang pagkakamali niya. Wala siyang ginawa. At ito po ang ipinagkaiba naman ng 2 alipin na nauna kaysa sa kanya. Yung 2 nauna, yung tumanggap ng 5,000 piso at yung tumanggap ng 2,000 piso, may ginawa sila. Samantalang yung ikatlo, wala. Yung 2 nauna sa kanya, may ginawa sila. Pinalago nila yung salaping ipinagkatiwala sa kanila ng amo nila. Pinalago nila ito. Nagtubo ito. Kumita ito. Samantalang itong huling alipin, itong ikatlong alipin, literal po kung napansin ninyo, literal na sinunod nitong ikatlo, itong huli, ang habilin sa kanya ng amo niya, patubuin mo ito, sabi niya. Sabi ng amo, patubuin mo ito. Hayun, ibinaon niya nga ito, akala niya siguro tutubo. Ang talinghagang ito ay sumasalamin din sa tao. Ang talinghaga natin ngayong linggong ito, ay tayo rin ito, itong 3 mga alipin sa ebanghelyo eh. Alam po ninyo, lahat tayo lahat tayo, iba-iba po yung ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Iba-iba yung ipinagkatiwala, ipinagkaloob, ibinigay ng Diyos sa atin. Ito'y base na rin po sa sarili nating kakayahan. So ang salaping tinutukoy ng ating ebanghelyo, yung pera na ibinigay ng Panginoon sa kanyang mga alipin, yung salapi sa ating ebanghelyo, ito po ay ang lahat ng mga biyaya, lahat ng mga blessings na binigay at binibigay pa rin ng Panginoon sa atin. Pupwedeng ito ay kakayahan, pupwedeng ito ay angking kagandahan, kagwapuhan, pupwede rin pong itong katalinuhan, at siyempre kayamanan. Paalala lang po sa ating lahat, huwag sana po nating ikumpara ang sarili natin sa iba. Huwag na huwag mong ikukumpara
ang sarili mo sa iba. Kung minsan may ganyang mentalidad tayo, ugali tayo, gawain tayo na ganyan yung ikinukumpara natin, yung sarili natin sa iba, lalong-lalo na kapag may mas maraming blessings na natatanggap ang iba kaysa sa atin. Yung bang, kesyo, bakit mayaman sila? Samantalang kami, mahirap lang. Bakit ang ganda-ganda niya? Samantalang ako ang pangit-pangit ko. Bakit kaya yung mga anak niya, stable na yung mga work nila, ang ganda ng buhay ng mga anak niya, samantalang ng mga anak ko, hindi. Bakit labis-labis yung nasa sa kanila, samantalang ako, kakaunti lang? Huwag ikumpara ang sarili sa iba, dahil ang ipinagkatiwala sa ating ng Diyos ay iba-iba. Huwag natin ikukumpara ang sarili natin sa iba, dahil yung naipagkatiwala sa atin ay iba sa ating kapwa. Ang mahalaga po dito sa blessings na tinatanggap natin, ang mahalaga po sa kakayahan na ibinigay sa atin ng Diyos, pagyamanin mo ito. O kaya naman ay pahalagahan mo ito. Pakamalan mo, paulagan mo iti. May nagsabi po, sabi nila tayo daw pong mga tao ay parang lalagyan daw ng tubig. Tayo daw po ay parang mga containers ng tubig. May mga drum daw sa atin, may mga timba, may mga balde, may mga tabo lang sila, maliit lang sila. Kumbaga, kung mga containers tayo, iba-iba daw yung mga sizes nating mga tao. Pero ang mahalaga dito, sa mga lalagyan ng tubig, tayo, na hinalimbawa ito, tayo daw yung mga containers ng tubig, ang mahalaga dito ay kung paano napupuno ng tubig ito. Pansinin po ninyo, kahit sinlaki man ng drum, ang blessings na tinanggap at tinatanggap mo, kung wala namang tubig ito, kung hindi mo ginagamit ito, walang kwenta ito, walang saysay ito. Kahit sinlaki pa man yan ng drum, ang blessings, ang biyaya, ang pagpapalang tinatanggap mo, ngunit wala namang tubig yan, hindi mo ginagamit yan, walang kwenta yan. Buti pa nga po yung tabo Yung tabo napupuno ito, di ba? Umaapaw pa, ang daming nabibiyayaan sa tabo, kapag ka napuno yan, hindi lang yan, ang daming nakikinabang. Remember, everything is a blessing from God, and all are gifts from above, meaning, whatever we have, it was just entrusted to us. It is not ours absolutely. We are just stewards. Katiwala lamang po tayo. Ano man ang nasa sa iyo, hindi mo pag-aari ito. Kapag kakatiwala ka, ipinagkatiwala, may tiwala sa iyo. Kumbaga hindi mo pag-aari yan, pinahiram lang. At darating po ang panahon, lahat tayo, magbibigay po tayo ng listahan sa Diyos. Kung kumusta na ba yung ipinagkatiwala niya sa iyo. Kung tatanungin po natin ngayon yung mga sarili natin, halimbawa, nasa harapan na tayo ng Panginoon, tapos nagdadala tayo ng listahan natin sa ginawa natin nung buhay pa tayo. At kukumustahin niya tayo base sa ipinagkatiwala niya sa atin. Kung ikaw ang tatanungin ko, tanungin natin ang mga sarili natin, kasama po ako. Nagtubo ba ako? Nagtubo ka ba? Kumita ka ba sa ipinagkatiwala ng Panginoon sa iyo? O baka naman tabla ka lang? O pwede rin pong baka nalugi ka na. May kwento po ang tatlong magkakaibigang hayop. May kwento ang tatlong magkakaibigang hayop na nagpapayabangan ang tatlong ito sa isa't isa. Sinabi po nung manok, sabi po niya, ako, sabi nung manok, buwan-buwan, monthly, nakakapagbigay ako ng tray-tray na itlog sa amo natin, sabi niya. Sumabat yung baka, yun lang, buwan-buwan, monthly lang, nakakapagbigay ka ng maraming itlog, tray-tray. Ako, sabi ng baka, sumabat siya, nagmamayabang siya. Ako, sabi ng baka, araw-araw, nakakapagbigay ako ng sariwang gatas sa amo natin. Oo nga naman, buwan-buwan yung isa, siya, daily, araw-araw. Yung ikatlo, tahimik lang siya, yung baboy. Pero nagsalita ang baboy, sabi po niya, oo, ako, minsanan lang kapag nakakapagbigay ako sa ating Panginoon.
Kahit minsan lang, kahit isang beses lang, pero ang binibigay ko naman ay ang buong sarili ko, sabi ng baboy. Ang ibinibigay ko sa amo natin ay ang buong pagkababoy ko, sabi niya. Tanong ko lang po, tanong lang, ano na ba ang naibigay mo sa Diyos? Ako kaya, tanungin nga natin ang sarili natin, ano na bang naibigay ko sa Diyos? Baka naman yung ibinibigay natin sa Diyos, yun lang tira-tira lang. Baka naman kapag nagbibigay tayo sa Diyos, tinitipid natin siya. O baka naman wala tayong ipinagkaiba sa ikatlong alipin na ibinabaon natin, yung ipinagkakaloob niya sa atin o ipinagkakatiwala niya sa atin. Paalala lang po, ibigay natin ang lahat sa Diyos. Ibigay natin lahat sa Diyos. Pahalagahan natin, pagyamanin natin ang ipinagkaloob ng Panginoon sa atin at huwag sana nating kakalimutin na ibalik ito sa Kanya. Ialay ito sa Kanya. Dahil yan, pinahiram lang. Kahatiwala ka lang. Kahatiwala lang tayo. Sabi nga po nung kasabihan, our life is a gift from God. What we make of our life is our gift to God. Our life, our very life, your own life, is a gift from God. What we make of our life is our gift to Him. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto, at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, manalangin tayo sa Ama upang maging tapat at mahusay tayo sa paggamit ng mga pagkakataon at biyaya hanggang sa pagdating ng Kanyang anak. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para kay Papa Francisco at sa mga namumuno sa simbahan, maging instrumento nawa sila ng paglago ng ating buhay pananampalataya at mapagyaman ang kanilang talento sa kanilang paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga pinuno ng ating pamahalaan, mapakinggan nawa nila ang tinig ng mamamayan para sa kapakanan ng ating bayan at hindi ng iilang tao na naghahangad ng pagmamalabis at kapangyarihan para sa kanilang pansariling interes. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga biktima ng pang-aapi at kawalang katarungan, makamit nawa nila ang ipanaglalabang kalayaan at hustisya laban sa pang-aabuso ng mga mapagsamantala sa bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating lahat na nagtitipon ngayon, magamit nawa natin ang ating talento, ipinagkaloob sa atin ng Diyos, upang mapaglingkuran ang ating kapwa na may pag-ibig at kaligayahan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na intensyones para po sa kagalingan at kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa pandemyang COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating tinapuhan ng pandemyang ito, para din po sa kapayapaan ng mga kaluluwa
ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19 at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Isama din po natin ang pasasalamat nina Tony at Josie Guevara, Familia Bacchiano, Carmencita Flores at Sardas at Luz Medina. Para din sa kaarawan nina Teodora Swing at Ronald Nicdao. Para sa espesyal na kahilingan nina Christian Joshua Angeles, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, Daryl Francis Sanchez, Familia nina Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Jonel Pamintuan, Juliet at Edward Masirag, Susan Bernardo at ang kanyang pamilya, Julian Guevara, Estrabillo Lacsin, Pamilya Estrabillo at Lacsina, Alvin Jose Pangilinan, Mary Manet Pineda, Michelle Cruz, Elaine Rose Espiritu, si Joe Dimitri at Karen Joy de Jesus, Familia nina Lenin at Evelyn Malang, Maricris Paldeng Sabado, Trina Yason, si Janet at MC Robert Bernardo, Romy at Rowena Bernardo, Rica D, Ralph Benjamin Basilio, at Mario Manalili. Para po sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nilo Udan, Annalyn Ocampo, Gloria Arevalo, Fred Cabalya, Celia San Luis, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Familia nina Joey at Lorena Galang at Marilyn Mangalos. Para din po sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior Celerina, Elaine Nogoy Ingel, Richard Cabalya, Melesio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Elvira Cabanayan, Abelardo at Rene, Brenda Santos, Lolita Simone Espiritu, Rosemary Malang, Josefina Masbang, Dan Mariano, Fortunato, Ryan David, Manuel Cerezo, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos naming Ama, tunghayan mo ang mga pangangailangan ng iyong bayan na nagsusumamo sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo at aming Panginoon. Amen. Takalima ako't ipagkaloob mo lang ang pag-ibig mo.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay, upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan, at ang bunga ng walang hanggang pag-iiral ay aming mapakinabangan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig, kaisa, ng aming Santo Papa na si Francisco, si Florentino na aming obispo, si Pasiano ang aming obispo emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't paghindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanyang, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating butihing Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin na tinuro ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala
sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo, ang ating butihin at mapagbigay na Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang amin nawang pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alala sa anak mong mahal na nag-utos ipagdiwang huling hapunan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod pong lahat para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang maglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hindi hiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Maupo po tayo para sa ilang announcement. Our parish joins the rest of Christendom all over the world in commemorating the solemnity of Christ the King on Sunday, November 22. In this relation, the parish shall hold a Triduum in honor of the Christ the King from Wednesday, November 18 to Friday, November 20. We solemnly celebrate Christ the King, starting with the anticipated Mass at 6:30 p.m. on Saturday, November 21, and in all Sunday Masses on November 22. Further details as necessary will be announced in our daily Masses. Please come and join us. Thank you. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.